December 19, 2022. It's already 3 a.m. in the morning at wala pang tao guys. Magandahan ng gusto guys. So, ayan, papungahan, may trim mo yan guys. Ang aga-aga pa, wala pa kami dekorasyon. Ayan. Ayan, wala pang katao-tao kasi maaga pa. Hello, good morning. Ito ginsta niya ay Christian kayo, di ba? Hello guys. Yan si Boss Christian. Bossing Christian. Ayan, mamaya Christmas party namin guys. Mamayang lunch time. So, abang-abang mamaya. Bye, no worries. Ayan si Ate Aida. Kulong-kulong na ito. Okay, see you later. Bye. Ay, ang cute naman ng pwesto nila. O, pagandahan ng pwesto mamaya. Guys, ayan si Pot-Pot. O, Pot. Ayan, good morning, good morning. Ayan, o, ang ganda ng pwesto nila, guys. O, pagandahan ng pwesto mamaya kasi Christmas party namin. Ayan, o, wala pang katao-tao. Kararating lang namin. Akin ay, kulanti, dekorasyon mo. Yung cute, guys, o. Ayan, baka panalo na naman to. Last year, panalo na to. O, ang aga-aga namin guys, so wala pa katao-tao kasi Christmas party namin today is December 19, 2022. It's Monday. Merry Christmas. Cute guys, diba? Ang cute-cute ng pisto nila kay Emma. So sa amin Christmas tree pa. O, diba? Doon kami guys. Wala pa kaming decoration kasi maaga pa naman. Mamayang lunch time ang namin, Christmas party. Akin eh, konti view. Nga po na eh. Hello, good morning, Matet. Yeah. Wala pang katao-tao guys. It's only 3 a.m. Ayan, si Boss G, mang aga-aga din niya. Hi. Hello, Madam Pangita. Wala kaming decoration. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Bayambang Public Market, yung pinakaantay ng mga nasa Met section ng kanilang Christmas party. December. Ngayong araw to guys, Monday, December 19, 2022. Paumpisayan natin kasi pagandahan ng pwesto guys. Oh. Ayan oh, may mga Christmas tree, may dito guys, pa-premyo kaya ayan oh. Ang sarap ang ganda-ganda ng magalo ka, ayan. Ayan kaya Duki. O diba? Bonggang-bongga ang kanilang decoration. Ayan, hi kayo dyan. Ayan o, kay Ariel Anpi din. Ang ganda, may Christmas tree sila o. Hello! Ayan guys, ayan, mamaya magaganap yung ilang oras na lang at magaganap yung pinakaantay ng mga nasa Met section guys, ang kanilang Christmas party. Yan. Ayan, wala pang dekorasyon ito. Ito din, wala. Wala din. Mag-hi kayo dyan. Hi! Ayan guys, nalalapit na ang exchange gift. Yung Christmas party dito sa may Met section. Ang ganda oh. Hello! Ayan yung mga magagandang tindera sa bayan ng Bayambang dito sa may public market sa Met section guys. Ayan. Ito yung sa amin, nag-display lang namin yung mga magagandang tindera. Ayan si Juan, si Ara, si Ate Aida. O, diba? Punta ba tayo dun sa pinakadulo guys kung sino maganda ang decoration. Kayo na ang mag-judge guys. Ayan o. Kay Maring Malo o. May disco light. Kay Ate Emma. Kay Nita. Ayan. Ay, hindi pa, tapos guys, nagde-decoration pa sila o. Pero maganda yan mamaya. O, sige, hi! Ayan din, kay Army o. Okay, sumpok ka Army Sumpok ka na Ay! Si Jackie. Ayan. Dali nga Sino pang may dekorasyon dito? Wala na yata. Hello.
Ayun si Jean. Oh. Wala kang dekorasyon. Ang tingnan natin sa pinakadulo guys kung may mga dekorasyon. Ay, bakit? Wala kang dekorasyon? Binablog kita. Hindi na kami nag-decorate. Magkano kasi rin? Hello. Hello, Ate Aida. Hello. Shout out sa mga taga-Narsyan ko. Shout out. Shout out naman dyan. Ayan, shout out daw sa mga taga-Narsyan. Shout out. Sa lahat ng mga taga sa kanila, sa Narsyan Norte. Sor. Ay, Narsyan Sur, si Ate Aida pala. Oh. Ayan, oo. Andi, ikaw lang. Ayan, dito na tayo sa dulo. Ayan. Hi. Ayan si Jane. Nabangusan. May Christmas party, ha? Punta ka dito. Oh. Ayan, hello. Ayan sa Abuya, oh. Hi. Ayan, guys, oh. Ayan, oh. Malapit na yung Christmas party. So, abang-abang na lang kung sinong mananalo sa mga may dekorasyon ang pwesto. Oh. Ayan, pabunggahan dyan sa bandar dyan. Kailang Nita at kay Emma. Ayan, maganda rin, oh. Diba? Merry Christmas to everyone. Ayan, di pa tapos siya. Mamaya, ulitin natin, guys. Uulitin natin ang pagbablog mamaya at makikita nyo kung hello. Yan lang, wala na iba. Wala na kayong pasabog. Kami mamaya meron. Hi. Kami mamaya may pasabog dito. May display kami. Ayan, mamaya na guys ha. Abang-abang na lang. Sige, wala para, sige! Sige, nga po na.
no, no, no.